Ha? Sino? Hello po, pa-share ng live. Pa-share po ng live. Pasuyo naman, speaker. Papatayin ko yung para may tugtog ako. Ikaw magtugtog ha? Dito, sa ano, mag-bluetooth ka. Hindi ko matawag ito. Ha? May ikaw mo ina-upload kami. Jerry. Jerry, ikaw na lang. Music ba? Oo.
Hello po. Check ko. Parang hindi. SA. SA. Hello po. Welcome for... Make sure it's turned on the Ayan, enough ko na. Hello po. Welcome for... Ayan, itutour ko na po kayo sa aming showroom. Ayan. Oh, nagla. Ano, issue. Ito po yung mga unit namin. Nakatawag mo yan. Siya po. Open po kami for online application para hindi na po kayo sa aming mga branches. Hello po. Meron din po kami yung CF Moto 300 naked na po yan. 183,900. Sobrang ganda po yan. Naked na po yan. Welcome po sa mga nanonood. Thank you for watching. Comment down below po kayo kung ano po yung pag-experience and motivation. Siyempre, meron din yung mga RPTF. Yung mga RPTF. May isang dito yan. Open for cash and installment. Hanggang siguro mas yung yung mga SRP is 203,000. May isang just visit our branch dito sa Dagupan City, Mayongkol State, Dagupan City. And meron din po kami Pinelli. Yan, yung mga naghahanap po ng plastic, yan. Bagay na bagay po sa inyo, no? Pinelli na per lar, 400. Pang expressway. SRB is 238,000. 9,000. Open po for cash and installment. 2022. Sobrang ganda po yan. Sa mga bagong part po ng telephone, good afternoon po. Welcome po dito sa NC Balimbang Live for today's at meron din po kami CLX 700. CLX 700. CM Auto SRP 378,900. May discount din po yan ng 50,000. CF Auto, CLX 700. Sobrang bilis po yan pang expressway. So ano ko nang hinihintay nyo? Dito na po kayo sa MC Dagupan. Open po kami for cash and installment. Online application, i-assist po namin kayo. Yan. At syempre, meron din po kami pang-advance
Bistrom na to. SRP 229,900. Ayan. Yung mga mahilig po mag-adventure. Bagay na bagay po sa inyo to. Adventure 5. Adventure 5. Adventure 5. Ayan. Bike. Suzuki Bike. bike. Suzuki Bistrom bike. Ayan. Napakaganda po yan. 250cc po na. cc. SRP 229,900. Open for cash and installment. At syempre, meron din po kaming Gixxer 150 SI. SRP 100,900. Ayan. Napakaganda po ng Gixxer namin. Sobrang kinis po. Oh. Hello po sa mga nanonood. Pa-share po ng aming live. DLX 140 Kawasaki. SRP 150 500. Naka-discount po yan ng 6,000. Avail na po kayo. Open po for cash and installment. May mga previous po kami na available dito kay MC on selected items. For issue financing po. At syempre natin dito kami router, Kawasaki router. Kawasaki router N125, 125, SRP 82,000. May discount din po yan ng 4,000. Napakaganda po ng so, ano po mga hinihintay mo? Visit po kayo dito sa aming branch, MC Nagupan, Mayonggo Street. Malapit po kami sa Victory Liner. Siyempre, meron din po kami Kawasaki City 100D. Mga pang-business, pang-hatid, pang-sundo. Ayan, bagay na bagay po ito para sa inyo. GT100D, SRP 52,900. Ayan, sobrang ganda po yan. Mga pang-negosyo po, naghahanap ng pang-negosyo, bagay na bagay po ito para sa inyo. At syempre, meron din po kaming Suzuki Rider. Ayan, Suzuki Rider 150 card. SRP 105,400. May discount din po yan ng 1.5. Napakaganda po yung aming Suzuki Rider. Suzuki Rider. Thank you po sa mga nanonood. Pa-share po yung aming live. Ayan. At syempre, meron din po kami Tigo. For releasing na po yan for today. Ayan, waiting na lang po kayo, client. Nag-aantay na po yan. Sobrang ganda po. Ano pa po hinihintay nyo? Baka kayo na din masusunod na mag-play at mag-avail dito kay MC Nagupan. Cash or installment, 2024. May application, pwede ko ba mag-assist sa inyo? Hello po. Meron pa po kami, mga Suzuki Versa. Pwede na po namin, bago-bago. SRP po is 82,400. Color available, black, white, and gray. Gray. Available color, Suzuki Birdman. Thank you po sa mga nanonood. Pa-share po ng aming live. Dumami yung viewers niya. Ang dami kong sinira sa'yo. Nag-send din ako, ang dami din eh. Grabe yan. Tulungan mo na siya. Ang dami na.
comment sa sister mo. Ganun. I-accept online application. Yung apply. Sabihin nyo lang kung ano po ito. Mapayama ka, Suzuki, Honda, Kawasaki, Pirelli, CF Moto, ABS, saka Royal Enfield, meron din pala kasi. May mag-price of na Royal Enfield. Vivo. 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 Send the number ko, send yung unit, tapos send box namin sa inyo yung quotation. Tapos, kung may promo yun, i-send din natin sa inyo kung ano yung mga promotion niya. BPI Bamboo Class. Hello po. Shout out po. Ano yun? Sino tong tip mo? Yes po, assist po namin kayo. Came back to Dubai. Dubai branch daw. Hanapin nyo lang yung page na Motorcycle City na Tuba. Kami po ay mag-assist sa inyo. Si Jerry and Shea. Paalala lang guys, mismong dealership po kami ng motor, mismong dealership. Huwag kayo maniniwala rin sa mga low down payment kasi may mga lumalabas kayo. Low down payment sila pero third party sila, hindi sila dealership. Yun lang. Hanapin ko yung mga credit talaga na yan, makikita kayo mga motor namin naka-display. Pero kung ano, magkakala kayo, nag-o-offer sila ng mga nila na walang beauty. Ito yung kasama mo, kasa sa dealer. Anong choose Jerry? Sa mga magagandang magandang offer pero hindi naman Price of CRT 150. Magkano o madami na nag-ano. Jerry, assist ka na. Price mo, siya. ano price? Sarap. Magpupay. Ano na yan? Sir, ano brand po? Sir Bruce and Bruce. NT 650. In case 50 kayo, sir. NT 650. CF Moto. Save mo po. CF Moto and case. Wait lang, sir. Honda. Honda yan. Honda yan na CRF 125. Kaya, Honda. Available. Ano ka price naman? Sa iba. NT 650 namin, surname, nasa
299,900. Pinaka-lowest BP namin ay 44,900 po. Then, ang ano niya, PH niya, nasa 11,070. 11,070. Submission financing po. CRL. Honda yan eh. CRL. Honda. Ay. Sir, share mo saan? Central West? Na-share mo. Ito CRL. Hindi sa likod ko. 135,300 po. Sir Bruce. 199,900. Pinaka-lowest BP po niya, 8,100 po. And 36 months, 5,006. Ah. 3 years po. Paki-comment down below location nyo. Dagupan City, Pangasinan po kami. Para malaman namin kung pwede kayo mag-online ng application. Kung saan location nyo. Then, makunan namin kayo ng mas malapit na yun. NK650. Sir, please no, baka naman yung eros. Labas na natin yung eros mo. Cagayan de Oro. There you go. Visayas tayo. Yung mga Visayas tayo. Kagaya di yung Visayas lang. Yung mga branch tayo sa Visayas. MC Visayas. Ano, may mga Sir Bruce, pwede namin kayo hanapan sa malapit na branch sa May Visayas. Hanapin lang namin kung saan po rin yung malapit na motorcycle city. Sa Cagayan, sa malapit yan. Pero sir, hindi po kayo mag-apply. Through online application. I-refer po namin kayo sa malapit na branch po sa inyo. Message lang po kayo, pa-share po ng live. Lalo pa kung dadami yung mga viewers natin. Welcome po, Sir Bruce. Sir Bruce, apply na po. Ano lang, send nyo yung number nyo, full name, then yung full address, then yung mga unit, message nyo lang po sa page. Then, i-coordinate namin kayo dun sa branch na malapit. Tutulungan po namin kayo. That is, yung nakapalala, 650, NK650. Yung sige, sir. Record namin yun. May message po namin kayo after ng aking live para natin kayo. Sir, baka naman yung eros mo, sir, laban na natin. Si ano,
Meron. Patla, sister. Ready. 1,090. Ready sa'yo. Wow. Hindi na rin po yung bukas. Hindi ka. Ang ginagawa niya. Alam niyo, kanya-kanya na. Ano ba talaga dito ang ginagawa natin? Kanya-kanya discarte natin yan. O, kanya-kanya lang yan. Ano? Ano sun? Bigat. Itong ito. Bigat siya. Wow. Oh. Ikalinis. Ang sama ng ano? Ang sama ng kumili mang bin kay ano? Hindi na ang punan ba ito? Hindi na alam. Wala. Hindi naman nila alam yun. Ano, sir? Hindi naman nila. Yung mga lalaki, alam mo. Ingat mo? Ito muna. Isa. Hindi, kaya na nga tayo. Ano ba yan? Yung sa ano? Natay ko yung sa akin kasi ano, nagbubog yung sa may kagaya. Hindi na kaya, no? Oo. Hindi yung ano, yung ano ba dito? Speaker. Yesek, oo. Ay, mapaalam ka, nakakulit sa phone. Nawawala din sa akin, sa kanya ng kanin talaga yun. Oh, yun mo na lang tuloy yung ano. Kumukontra sa ano. Inaan lang. Okay lang yung sound. Maganda yung